Hello mga Omega! Tapos na ako maligo. Manang bidaya di ko. Manang ako maligo na. So, taas pa man ang oras guys. Mga 8:20 pa. So, mag-out ko 11 pa. Pumunaog na ko 10:20. Tapos, alam kihigda. Pero nag-arrange naman ko guys. Uy, alis na ako. Itanggal na ako na. Kaya nag-update na ko niya. Ano, wala na ning anda. Bahala na, wala pinag-aircon. Siya wala na mag-close ka ay na ay bed case. And then, nasa lang wifi. Ito guys, sa tamo sa kuha na mo nga kuhaan kay staycation na mo nga condo may tawag siya. So, nasa lang wifi. Then, nasa lang notice nga board games and karaoke. Put this back in the proper place. You will find them when you need them. So, di man naman na siya makuhaan, mabalik. Hindi hawa man minanghilabotan na. Then, napos sila yung mga pagkaon. Then, nagbutang man sila ni price na mo kung honest ka. Basta na sila note nga honesty is a very expensive gift. Don't expect it from cheap people. Diba? Nasa like Pringles, Nova, Wishy, Piatos, Choco, Cream O, Noodles, 25.60. Makita naman yung mga presyo dyan. So, isa lang daw sa Gcash, ay BDO. So, wala may sudan naman Gcash. Nagamay naman ang muutang dere. Nagbilin ako dere. Diya, kung ang tikay na dali bahala magkuha ng bayad. Ay, honest me guys ha. Bili may 75 pesos ni ko. Hindi man namang ikuha nga coffee ra dyan mo nakaon dali guys. Tina sila yung mga games. Kung palitan ni mo ni siya na ayaw na pesos. Abot lang mo, $2 lang yun. $2 lang yun. Batigya. Wala may fish. So games na lang siya. Wala may nakadula. Wala may time. Then, napos sila mga tikilya, Then, remote sa Netflix. Remote sa aircon. Kung sa namin nakagamit ani guys, nag-out mi kagahapon. Gi-off na mo aircon. Then, pag ulit na mo, gi-balik na kong on. Wala na ning on. So, dapat na daw pinduton dito nga easy. So, di ko manghilabot. Kasi nakasala mi. So, bahala din may magka-aircon. So, kagabi wala may nag-aircon. So, okay naman yapon kay. Hindi kayo sila hilig yung aircon. Aircon sa pisina. Pero, gabi ko bunaw. And then, open na ito ang ref, guys. Okay, tour guide lang kita mo. Tour guide ba? O, ikuan. Kani wala na sila preserve. Off na ko na niya ang ref. Kaya, wala mong po siya makadaot. Kaya, puro naman po niya siya juice. Sito, tubig, and then Yakult. Kani, yun siya ni madaon. Kani, wala ni dugay pang inspiration. Then ako na lang kuha na ni ako ani. Si ma'am, kuha ba niya ako sa loob na ito sa kay kanan si Muhammad. Gusto man unta ko magdalaan ni. Kaso, di pa mo ko si tatay, ako rin mukha o sayang lang. Ito na lang ako nagpipisa. Ibili nila ang chicharon nga, kidalagi ka Bulacan kay mo, man yung pinakadabes ng chicharon sa Bulacan. Then ay, sila na nga kay, dalo na ko niya kani, then, ang mong gi-harvest nga, alaw, gasan para ba na ako, gawas na ako ni daan natin. O, giposo na ako ni, salo na ako ni, dalo na ako ni sa office. Kay panghatag mo ako nalang kaon ani kasi mulok mga hatag ko ani kasi mga daot na kaya lang guys din na sila can coke din na sila beer amo pa niyo wala man hindi off na ko yan nalaban na akong basura nagkagpamang ko nang hipos na ko sa lamisa ako nang gilipyuhan tawel sila na ko nibutang tawel kay mga bulingon naman na siya. Wala may nagamit, anak, wala may giluto. Ang malangi balik is ang heater. Then, ang sabon, ang hand, then, siya, trapo,
Na rin mga kutsara, nangugas na ko. Plato last na lang itong gisudlan ako, strawberry. Wala, may nagamit ani. Bisaya sa ta guys. Then, sila orasan na sila painting. Na sila mga painting. Then, sila guys. I-treat daw ni mo, mga number 1, please treat our house with the same respect as you would your own home. So, guys. So, pag sulod ni mo, limpyo. Pag pagawas ni mo, dapat limpyo. Siya guys. Tanggalon ako ng sasakan unya. So, wala may madaot sa ref. Kaya guys, hindi kong hilabot ani, kaya hindi ko kabalo. And then, kabalo naman kong maglakon niya. Then, nanginlol ako sa CR. Shower. Nanginloan na ako na. Ikuha na ako mga basura. Dadoon ako na yung mga basura. Ano, chinilas truck ko. Kay kapoy sapatos. Lingon ako sapatos. Then, gamit na ako. Tantan na akong saksakan. Isaksak na nila pagsulod. Pero wala na akong ikan. Tanggal na ako kasi mag-overheat pa lang na. Sus, kinuo ko. Basta. Kasi pang saksak, ito na ako na unya. And then, para makita ninyo ang view sa bintana, tanaw ako ninyo guys. Look. Diba na mas pinakataas namin sa 14th floor. Okay. Morning McKinley Hills guys. Morning nga din sa McKinley Hills namin sa Viceroy. Tower 3 and 4. Duha man ni na tower 2, 1 and 2. Dito kami sa 1 and 2. Ito man ata ito yung latibing yung kat. Namay naata nagbok. Dari lang may upiran minihan ni Dari. Same price. Pero kung kuan mo guys, kung dili holidays, kuwara daw na siya. 199 per night. So, yun guys, mauro na akong ipakita sa inyo ha. Then mag-vlog lang ko na pag-out. Ay, di ko ka-vlog, hindi ka bit-biton. So, wala kayo vlog. And then, mga na siya. Kapit naman po talaga siya. So, bye-bye and thank you. Sa pangalan ni Unplanned Staycation. So, thank you. Pag-stay din So, dili nga niya perfect nga mo ang ihatag ng star kay wala man gumi kagamit og aircon. Okay naman siya, pero sa balay off kan. Then nakatulog man po ako mga best friend. Duha, tapos may mamizel. Na po may table, nakakasimple lang po ni simple lang po gika po mas simpleng pamumuhay charot. So nga nila siya. Then tangan ako saksakan sa TV niya. Lang para sigurado. So, muna na siya, guys. And then, ano kailangan i-vlog? Okay, lingaw kay. Apit na ba? So, 8. Bye-bye na, guys. 8:24. Kung ano, minutes. Ay, seconds pala. Babos.